Maayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga sa tagkatahuran niining mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga angkol ug mga auntie at saka pamangkin. Kumusta ang inyong lagay para sa araw ng Huwebes? January... Uy, di na January. February 1 na. Uy, okay ah. Ano nangyari dito? No, 1. Parang Feb-ibig na tayo ngayon ah. Ay, alam mo mga kabisyo, kasi nga ang haba nga nung buwan ng January, kaya akala ko pa January pa ngayon eh. Anyways, good evening po mga kabisyo. At ako na lang po ang inyong makakasama. Ako po si Totoy Bato. At syempre ang ating programa natin 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito po yung programang Totoy na Love. Ayan, kasama nyo ako. Of course, hanggang 12 midnight. At sana ikaw din, no? Napaka-busy ni Totoy Bato ngayon, eh. Busy sa mga bagay-bagay na nasa bahay, di ba? Alam mo naman ngayon, may konting gawa sa bahay. Kaya instead na magpapahinga ako, hindi ko makapagpahinga. Nagiging, tayo doon, foreman. Okay, anyway, sa gabing ito po, mga kabisyo, pag-usapan po natin yung panahon na kung saan tayo pa'y bata pa. Ikaw bata, ako batanggol. Batanggulang. At syempre, no, ito yung kapanahunan po na pag-usapan natin yung kamusmusan po, no, nung nasa elementary pa tayo. Alam mo naman pag elementary, kulit, no? Ang kulit. Dahil lang sa kakulitan, lusion ang kigol ng inyong mga guro. At dahil nga ito yung mga bagay-bagay, no? Ito yung kapanahunan na kung saan makukulit tayo. At lagi natin itong naririnig din sa ating mga guro, no? Shout out sa ating mga guro dyan na nakikinig ngayon, sa mga professor na nandyan. Ayan, ikaw, auntie, ikaw, uncle, no? And of course, lagi nating naririnig to, no? At minsan hanggang ngayon na naaalala pa natin yung teacher pa natin nung elementary na paulit-ulit niyang tinatanong na, ano ang gusto mong maging paglaki mo? At bakit? No, di ba? Ganun yun, no? Siyempre naman, kaharap mo yung teacher. Madalas yung sagot doon, gusto ko maging teacher para makapagturo sa mga walang alam. Para magturo din ng kung paano magbasa at saka magsulat. Yun yun, no? Di ba? Kasi sila yung mga nakikita natin, ang ating mga guro natin. Yung mga guro po natin. Ayan. At saka, siyempre, itong katanungan na to, ito yung isa sa mga pinaka-popular. Tama, Col! Tama, no? Ayan, ano ang gusto mong maging paglaki mo at bakit? Ito yung karaniwang tanong na inaalam ng mga guro sa elementary. Okay, no? Upang magbigay po ng inspirasyon. Siyempre, sa mga estudyante at malalaman din ng mga guro kung ano talaga ang pangarap ng mga bata. Siyempre naman, makulit yung bata eh. Yowards! Wala. So, ang nakikita niyang tao, yung kanyang guro. So, siyempre, ikaw din, gusto ko maging guro eh. Pero pag nakakita ka na siguro ng security guard, no? Gusto mong maging security guard din. Gusto mong maging PSG as in, police sa gate. Di ba po mga kabisyo? Ayan, at yan po ang ating pag-uusapan ngayong gabi, no? Siyempre, yung mga sagot po ng mga bata, mga paulit-ulit lang yan eh, sabi ng mga guro. Pero gusto kong puntahan po ang aking fan page. Gusto kong mag-like ka and follow bago ka sumagot sa ating, bago mo sagutin ang ating katanungan. At ang ating katanungan, once again mga kabisyo, naalala mo pa ba ang paboritong tanong ng ating mga guro noong tayo'y nasa elementarya pa? Ayan, at ano ang gusto mong maging paglaki mo at bakit? Ano yung sagot mo? Alam ko, ngayon, nandyan pa rin yun, no? Ayan, punta ka na ngayon mga kabisyo. And of course, sa mga gusto pong magpadala ng kanilang voice message, pwede din sa aking fan page din, no? Totoy Bato Official.
Or sa ating mga manong driver pala dyan, di ko nabati. Good evening po sa ating mga grab driver, sa ating mga taxi driver, syempre sa ating mga security guard na nakatutoy ngayong oras na to. Hello po sa inyo. Ayan, eto pa rin. Ako po si Totoy Bato para sa ating programang Totoy na Love. Only right here on 90.7 Love Radio. Sasakyan sigaw